Hi guys, mayong hapon. Garage gyapon ni guys, muawit og komposisyon. Kining akong awit guys nga naguluhan. Gilew ko. Bakit tayo'y nagkalayo? Ano ang naging dahilan? Ano kaya ang nangyari? Wala ako'y pagkukulang sa iyo. Ko ngayon'y nababalisa saka kaisip sa iyo. Baka ika'y nagtatampo, ba't ngayon bigla kang lumayo? Sana'y magbalik ka sa piling ko. At bakit iniwan mo ako? Ako'y nagmamahal sa'yo ng totoo. Ano ba kaya ang gusto mo? O giliw ko. Ko ngayon'y nababalisa saka kaisip sa iyo. At baka ika'y nagtatampo, ba't ngayon'y bigla kang lumayo? O giliw ko. Ako ngayon'y nag-iisa at lagi akong natulala, at lagi akong lumuluha dahil sa iyo. Sana'y magbalik ka sa piling ko. At bakit iniwan mo ako? Ako'y nagmamahal sa'yo ng totoo. Ano ba kaya ang gusto mo? Sana'y magbalik ka sa piling ko. At bakit iniwan mo ako? Ako'y nagmamahal sa'yo ng totoo. Ano ba kaya ang gusto mo?